welcome sa ato ang part 3 sa lecture sa subject nga statics. Okay, so naana ta sa ato ang topic nga belt friction. So when a belt passes around a rough pulley, the tensions in the belt or band on the size of the pulley will differ. When slip is about to occur, the following formula applies. So, ang iyang formula ani is T2 is equal to T1 E raised to the coefficient of friction times belt friction. Okay? So, T2 dapat kay mas dako kang T1. So, ang drawing ano niya is ingani na siya forma. Natay, let's say, kanang pole natay poste dira no nya ato siyang gipaliputan og belt or rope ana siya na man atong rope. Okay, so ang dire nagbira dire og T2, dire siya nagbira pud siya dire og T1 mo na lang mga tension. So kaning angle bitaw nga kani kanang nag-touch ang rope dito sa ato ang pole kana siya dira, kana nga angle niya is mana to siya ang belt nga angle of contact niya sa friction. Okay? So, ang T2 na ang tension niya katong pinakakusgan nga tension niya, tong large tension or itong sa tight side niya, itong guot niya. Ang T1 niya, itong sa smaller tension, katong slack side niya or katong luag nga part. Then, ang beta niya is angle of contact. Ang mu niya is coefficient of friction. Kanya, ang E, di ba kaning E, is 2.718 man na siya or base of natural logarithm. Okay? So, para mas masabtan ninyo, dito ta sa ito ang example. So, what force is necessary to hold a mass of 900 kilograms suspended on a rope wrapped twice around a post? Assume the coefficient of friction to be 0.2. Okay? So, ano siya? Nadaw tayo pole, di ba? Natay pole. Ganyan. So, ana siya nga ato ang rope daw girap twice siya dra. So, let's say nato tong PC dire ana niagi siya dra giutro siya tuyok ana gyana siya. Gituyok pa siya, di ba? Nya kanay dire T1 nya T2. Okay? So, what force is necessary to hold daw? Okay? So, assume na to nga ato ang T2 mo tong 900 kg nga kay mo man na sa unsa ni sa kusgan nga part niya, so 900 kilogram ana unya ang iyahang pila man ato ang beta diri niya karon since ika-twice man siya gi lukot na ato ang beta niya dira karon should be 4 pi, di ba? Kay ang isa na to ka revolution is 2 pi raman. Nya kay kaduha man siya daw gilukot, wrap twice man siya na siya wrap twice. So 4 pi ato ang beta dira. So atong i-apply to sa tong formula nga T2 is equal to T1 times E raised to mu times beta. Okay? So ang T2 na to, atong tension sa 2 is pila man? 900, di ba? Pero kilogram lang na siya. Dapat na to siya i-convert og newton. So, unsa pa may line force nagdugang sa ha? Di ba na inidugang sa nga si gravity. So, ato na siyang timesan og 9.81, di ba? Is equal to T1 E raised to ang mu niya 0.2. Unya ang iyang beta is 4 pi. Yan na lang. Okay? So, si T1 nato karon kung ato na siyang i-shift solve is 715.17 newtons. So, ingana lang siya kadali. Ang tricky lang aning part is katong ikapila siya girap sa ato ang pole or unsa man na yang gituyukan dira. Basta makita lang dyan nato sa iya kung giunsa niya pag-wrap or pila ang angle sa iyang pagka-wrap. Okay? Okay. So, next problem.
sa rolling friction na punta or resistance kibali kani si rolling friction occurs because of the deformation of the surface under a rolling load. So di ba kibali kung magpa kuan ta magpatuyok ta og kanang unsa ni naatay drum siguro or balde ana basta anything nga cylinder atay patuyok sa ato ang surface. Pag ang surface na ginato lubak-lubak gani, di ba? Lisod man kay na siya ituklod, di ba? So, dire kaning rolling friction is makita nato sa iyaha kung unsa ang friction sa ato ang pagbira sa ato ang unsa ni cylinder or unsay force nga tong kailangan para matuyok na to tong cylinder nato. Okay? So, magbuhat tag example, yan siya naong atong surface nagyana ni baba siya kadali dira di ba ana na surface yan natay cylinder ana atong cylinder dira ana siya mani center niya sa cylinder nato di ba okay so dala na sa weight sa tong cylinder kana weight di ba mas lisod pa jud siya birahon so ang ato ang horizontal nga force niya wala tong force nga kailangan para mabira nato ang cylinder. Okay? Kanya, kani pong point of contact niya dire, kani nga part, ito ipula. Kani nga part dire ug kani nga part, kung ato na siyang kuhaon, kana siya dira, mo na iyahang length or ginatawag niya og letter A. Coefficient of rolling resistance, mo siyang coefficient. Unya, kani pong point nga dire, kana dira, ug dire sa point sa imong pagbira or sa center sa circle mo na yang gitatawag og R pod siya dira okay okay so approximately mo na siya ang radius ninyo pero dili jud siya approximate lang okay so ang formula niya ani para ani nga mga problems is P is equal to war ana lang war lang P war ana lang yung pag-memorize so ang force kanyong kailangan is equal to weight times coefficient of rolling resistance over R or approximate radius niya. Okay? So, wala na siya. Hatagdag example. So, what horizontal pull is necessary to move a 1,200 ton train along a level track if the coefficient of rolling resistance is 0.009 inch and the wheels are 3 feet in diameter? Okay? So, let's say, ato drawing on lang siya, drawing on. Naatay, level track daw, ano siya, di ba? Level track. Ibaba lang siya gamay dira kay, ano lang, na. Unya, naatay, ligid sa train diri, nagana siya. Ano, ligid lang atong drawing on. Okay? Unya, ang weight daw sa train is 1,200 ton. Yan. Nya ang rolling resistance or ang A niya is equal to 0.009 inch. Anya, ang diameter sa iyang wheel is 3 feet. So ang radius ano niya karon? So 3 feet divided by 2 so 1.5 feet times 12 na to is equal to pila man na siya? 18 na lang na siya, 18. Yan. 18 inch. Okay? So, sunod, atong buhaton, idiretso na to sa formula niya, di ba? Ano man siya? Horizontal pull. Kasi kailangan na to diri, kani. Ano itong pangitaon? Yan. Kani si P dira. So, from the formula, P is equal to war. Yan. So, nanatay radius, nanatay weight niya, nanatay coefficient of friction, rolling friction niya. So, P na to ron is equal to weight, 1,200 ton. Pero, naka-tons man siya. Saan ito pag-convert na? Kay naka-inch man diri tanan. So, itong buhaton, i-convert na to og pounds. So, 2,000 pounds. Yan.
is equal to 1 ton. Yan na yung equivalent. Okay? Times na pud nato na siya og ang A niya karon is 0.009. Yan. All over. Ang R niya is 18 inch. Okay? So, ang P nato niya karon or horizontal pull niya karon is 1,200 pounds. Okay? Ingana lang siya kadali. Basic lang gyapon gikan sa formula lang niya. Ato lang yung sabton nga dapat ang iyang units the same. Okay, kung English units na tanan. Kung metric nga units is a units, is I na tanan. Gamiton na to. Dapat din na siya magkabungkig-bungkig. Okay? So, example, when the loading is uniformly distributed horizontally, the cable is analyzed as, sa may answer ani. So, ang answer ani is parabolic cable. Yan. So, from the name itself, na uniformly distributed horizontally. Okay? Naman siya loading. Na parabolic na siya. Okay? So, next question. So, when the loading is distributed along the cable, so along, ang load niya distributed along the cable. So, from the word nga, along the cable, ang answer na is catenary. Okay? So, gaina, ang load na to is distributed sa, ang weight niya dito sa cable. Diba? Distributed load siya horizontally. So, parabolic. Kaning isa is distributed along the cable man siya. So, catenary na siya. Okay? So, dito sa tao na sa parabolic cables. So, if a cable is carrying a horizontally distributed load, di ba? Horizontally distributed. So, the cable forms a parabola or is called parabolic cable. So, kung iyan siya, atong illustrate let's say naatay tower dire. Tower 1. Yeah, tower 2. Okay? Ano siya? So, atong i-assume nga level lang na siya si tower 1 o si tower 2. Natay cable, nagyanan na siya forma dira. Okay? So, since ang load niya is distributed kanang horizontally lang siya, equal distributed. Mo na yung pinaka baba jud diri. So, ang gitawagan na niya H. Okay? So, gikan na nga straight line kana siya, ano ginatawag niya og D or sag of the cable. Mo na siya ang sag. So, si H niya is tension at its lowest point. Okay? So, kung ato ni siyang illustrate dire, ang load na to, nag-distribute na siya equally lang, ana. Distribute na siya isa-isa. Yan. Okay. So, kaning length gikan na gikan dira to dire lang sa tunga, L over 2 na siya. Okay? L over 2 po diri sa pikas. Kay kung isa ka length niya, L man na siya, di ba? So, distance between the supports, ano man na siya. So, kani yung weight, man na ginatawag og weight lang na siya na weight. Okay? Okay, so ang formula niya karon is H na to or kaning nasa iyang tension at its lowest point of the cable is equal to weight times length squared all over 8 times D. Okay? So kung ato na pong pangitaon ang iyang tension sa tong cable which is na dire na tension sa cable. So tension is equal karon to square root of WL squared over 2 na siya. Mali day. Ano lang. WL over 2. Tapos square na to na siya. Plus H squared. Yan na lang siya. Okay? Moro na siya tong timan-an para sa parabolic cable. So, okay, proceed ta sa example para masabtan ninyo. So, determine the tension at the lowest point of the cable supported at the same elevation. So, the cable carries horizontal load 0.5 Newton per meter with a span of 100 meter and a sag of
1.25 meters. Sana siya, butang sa tadaan sa given niya, given. Okay? Para di mo maglibog. So, ang given niya is, naa siya ay kani, horizontal load. So, mo na siya ang W na to. So, 0.5 Newton per meter. Okay? So, ang span daw niya, span. So, ang span mo na to ang L, di ba? L is equal to 100 meters. Sag na to, sag. Di ba mo na siya si letter D is equal to 1.25 meters. Okay? So, sa may gipangita niya karon? Ang gipangita niya is tension at the lowest point of the cable. So, si tension at the lowest point is si letter H, di ba? So, sa may formula para makuha na to si letter H. So, ang formula atong gamiton dire is H is equal to W L squared over 8 times D. So, kompleto na batanan. Nabatanan sa atong given? Yes, nabatanan sa atong given, no? So, atong buhaton, diretso na ta sa solution na to karon. Okay? Solution. H na to is equal to WL squared over 8D. So, substitute na lang nato diretso. H is equal to 0.5 Newton per meter times L na to is 100 squared all over 8 times paniya 1.25. Okay? So, ang H na to karon should be 500 newtons. Okay? Mo na lang nato ang tension at the lowest point. Okay? So, hatag pa tayo sa example. So, a cable stretched between two supports at the same level has a span of 80 meters and a sag of 10 meters. The tension at the lowest point of the cable is 20 kilonewton. So, if the cable supports a uniform load along the horizontal, find the tension in the cable at the supports. Okay? So, first, given sa dito no. Given. So, unsay nauna niya gihatag? Span. So, natay L is equal to 80 meters. Okay? And a sag of 10 meters. So, ang D na to, 10 meters. So, the tension at the lowest point of the cable is 20 kilonewton. So, ang tension daw niya is at the lowest point ha. So, mo tong H na to, 20 kilonewton. Okay? So, if the cable supports a uniform load along the horizontal, so ang keyword niya is uniform load along the horizontal, find the tension in the cable at the supports. So, ang gipangita niya is tension. Ano yung gipangita? Unsaon na to na? So, ato ta sa formula. Formula. Okay? So, ang formula for the tension sa cable supports na to is equal to square root of WL over 2 squared plus H squared. Yan. Okay? Mo na yung gihatag. Kompleto ba tanan sa given? Natay L, check. Natay H, check. Pero wala tay W. So ato'y dungag diri sa tong given nga kulang ta og W. Okay? So unsa na to pagkuha kang W? Kailangan nato si formula nga H is equal to WL squared all over 8D. Yan. So, makuha ba nato ni? Naamantay H, natay L, natay D. So, si W tong pangitaon. So, sa solution na to karon, yan, unahon tani, kanya tong unahon. Yan, number 2 na ni siya. Okay? So, sa number 1 na to, okay? So, ang H na to, substitute na to, H is equal to WL squared over 8D. Okay? So, H is 20,000 newtons is equal to weight niya times L niya is 80 squared all over 8 times 10 meters. Yan. So, ang iyahang distributed nga weight niya na karon is equal to 0.25 kilonewton per meter.
Ano na yung answer? Anya, kailangan naman na to ang tension may pangita. So, number 2, tension is equal to WL squared over 2 plus H squared. Square root ano nila tanan. Okay? So, tension is equal to square root of W na to is pila man? 0.25 0.25 kilonewton na hati man ninyo times L na to is 80 all over 2. Ya, square pa jud nato na siya. Plus ang H na to is 20 squared. So, ang tension niya karon at ends niya sa support is 22.36 kilonewtons. Okay? So, mao lang na siya for parabolic nga cables. So karon, mag-proceed na punta dito sa catenary cables. Yan, catenary cables. If a cable is not loaded or is carrying its own weight only, the cable is called a catenary. So, si parabolic gay na is loaded man to siya. Kanay si catenary, wala siya load. Pero ang cable itself, mo lang to yung load nga gina-carry niya. So, kanay si catenary, mostly, kato ni mga bugat nga cable. Okay? So, atong i-drawing. Natay katong same lang gyapon gay na natay duha ka poste. Yan duha ka pole, di ba? Yan. Ganyan natay cable nagana. Yan. So same lang gyapon ang end nila mo na ato ang tension, di ba? So ang lowest point niya H lang gyapon tawag. Okay? Kanya wala na tay span diri sa taas, di na dira atong kailangan. Diri na kaning length sa cable na diri. Ana, ano to ang kailangan na karon. Length sa cable padung sa midpoint niya. So ato ang load niya dira is nag-ana na diri na sa cable. Gay na kay horizontal man di ba? Karon cable na nga load. Ganyan. Okay? So kung mao ni siya ang ground diri, kanigikan sa H paana dira padung sa ground kani diri. Manang ginatawag niya og C. Kana letter C or si elevation of the cable at its lowest point, di ba? Si H man atong lowest point, tension sa lowest point, si C pod ato ang iyang elevation niya gikan sa ground to the lowest point. Okay? So kaning top pod nga portion niya kani diri hantud diri sa ground mo na ginatawag po nato og CY. Mo na ato ang Y or si elevation of the cable at the supports. So si Y elevation at the support, si C is elevation at the lowest point. Okay? So may lain. Nada gyapon tayo midpoint kani diri. So gikan dira sa supports to dira sa middle niya, mo na ginatawag na to og X. Si X karon is the horizontal distance from supporting towers to the lowest point. Okay? So kung mo na lowest point dira, mo na center niya kay bali. So from dira to dira mo nang X, kani pa dira to dira mo nang X niya. Okay? So ang mga formula nga kailangan nato ani niya is, so kung gipangita nato ang tension sa iyang supports, T is equal to W times Y. So mani ang W din nakalimot ta. Mani ang W diri. Kani H dira W na man siya dira basta mo na. Okay? So kung kuha na tong tension at the support, times lang nato si weight niya times ang height lang niya, di ba? Sa Y elevation sa support lang. Okay? So kung kaon po na to ang H niya or ang tension at lowest point, i-times na to si weight times katura pong iyang height sa lowest point. Okay? Elevation niya sa lowest point. So natay formula niya nga Y squared is equal to S squared plus C squared. Mura lang siya og unsa man Pythagorean theorem. Okay? Mura lang siya Pythagorean theorem.
Then, unsa pa may lain na tong kailangan? Natay, kung solbo na to ning x or kaning distance niya, x is equal to c ln of s plus y all over c. Yan. So, kana lang upat ang ato ang timan-an perminti nga formula niya. Okay? So, gamay ra man na, ma-memorize ra na ninyo. So, hatag tag example. A cable 200 meters long, weighing 40 Newton per meter, is suspended from supports at the same level. So if the tension at its lowest point is 5.4 kilonewton, solve the height of its supporting towers. So ang first sa tong buhaton, given sa ta. Unsa yang gihatag? Cable is 200 meters long. So 200 meters. So ang S na to niya karon is equal to pila man? 100 lang. 'Di ba? Kay gaina duha man to ka S. So mo tong whole cable, 2S ang whole cable na to. So kung isa lang nga part na to, ang S na to is 100 lang, 'di ba? Okay? So unsa pala ni given na to? Weight niya nga 40 newton meter. 40 newton per meter. Okay? Sa palain, na siya ay tension at lowest point. So si H niya karon is equal to 5.4 kilonewtons. Okay? So ipakita na to. Height of its supporting tower. So ang height of supporting tower siya kay si Y man, di ba? Yan. So unsay formula niya kung kuha na to ang Y? So dito ta sa formula. Unsay formula niya kung kuha niya ang Y? So natay formula nga T is equal to WY. Nabot to isa nga Y squared is equal to S squared plus C squared. So asa man ang pinakaduol ta? Bisan asa no? Bisan asa. So prefer na ako si kanilang Y squared ano na siya. Pero nanabatay Y. Mo atong gipangita. Nanabatay C. So si C wala patay C, di ba? So unsa may formula ni C? Natay isa ka formula nga H is equal to WC. Yan. Kompleto na ta. Kung kanya itong unahon, natay H, natay W, si C, pwede na makuha. Ano, pag makuha na to si C, natay S, makuha na tong Y. So, solusyon na ta. Okay, ready na ito ang solusyon. So, number 1, kuhaon sa nato ang C. So, H is equal to WC. So, si H na is 5.4 kilonewton is equal to ang weight 40 times C. Yan. So, ang atong C is equal to 135 meters. Yan, mo na tong C. Okay? So, since natay C, proceed ta sa formula number 2. Si Y squared is equal to S squared plus C squared. Yan. So, si Y squared na to is equal to ang S. Pilang S na to? 100. Okay? Squared plus 135 squared. So, si Y na to karon is equal to 168 meters. Yan. So, nakuha na nato ang Y niya karon or ang height sa supporting towers. Okay? So, next example ta. A cable which has a mass of 0.6 kg per meter and is 240 meters long is to be suspended with sag of 24 meters. Determine the span. Yan. So, unsa atong nabuhaton? Given sa jud taon na, di ba? Given. Unsay given niya? Mass lang. Mass is equal to 0.6 kilogram per meter. Yan. Natay mass. Sa pailain, natay S niya, di ba?
is 240 man na. So divide 2 na to, 120 meters. Ang sag niya karon, which is atong letter D, is equal to 24 meters. Ayan. Sa pangitaon na to karon, determine the span. So ang span niya karon is 2x, di ba? Kay kung x lang, katuro man tong half. Half sa span lang man. Ang pangita man niya is span between towers man or span between support. So ang 2x atong kailangan. Okay? So unsay una na to kailangan diri sa mga solution na ta karon. Solution. So una na to, i-convert sa nato ni into weight. So weight is equal to mass times gravity. Sa palain solution na tong kailangan. So since kailangan nato si unsay itong kailangan? Since atong kailangan is si y ug si c, so atong unahon si y is equal to d plus c sa ta, di ba? Anya, unsa pa? Atong kailangan pa is y squared is equal to s squared plus c squared. Sa pa jud, ato pa yung kailangan is x is equal to c ln s plus y over c. Ayan. And medyo daghan-daghan jud tag formula karon nga gamiton. So at first, ay formula din no, di solusyon eh. Wala ay. Formula. Yan. So proceed ta dito sa solution. Okay, number 1. Weight is equal to mass times gravity. So weight niya karon is equal to 0.6 kilogram per meter times gravity na 9.81 meters per second squared. Yan. So nanatay weight niya karon is equal to 5.886. Yan, Newton per meter. Yan, nanatay weight. Number 2. Y is equal to D plus C. So, natay, wala tay Y. Wala po tay, natay D, 24. Wala tay C. Di ba? Wala tanan. Okay. Niya, number 3. Dito ta sa y squared. So, y squared is equal to s squared plus c squared. Wala gyapon tay c. Di ba? So, y squared na to karon, y squared is equal to naman tayo s. So, 120 squared plus c squared. Yan. Kana lang. Sa atong buhaton, atong i-substitute si y dito dire sa equation nga kani. Okay? So, ato siyang ibutang dirita sa pikas na. Since y is equal to 24c plus c, then so y squared na to, so 24 plus c squared is equal to 120 squared plus c squared. Yan na siya forma karon. So makuha na to si c dira kung ato na siyang shift solve, si c na to is equal to 288 meters. Okay? Then makuha po na to si y gamit ni siya kani. So y is equal to 24 plus c. So mahimo na siya og y is equal to 24 plus 288. So y na to is equal to 312 meters. Yan. Muna na siya. Okay. So since nanatay letter C, nanatay si Y, nanatay W, so kay makuha na to ni nga formula. So number 4. So x is equal to c ln s plus y over c. So x is equal to, pila man ang c na to? 288 ln s plus y na to. So ang s na to is 120 plus y nga 312
over ang C is 288. Yan. So ang x nato karon is equal to 116.77 meters. So, ang iyang kailangan kay ang span man sa between sa iyang supports, so ato na siyang times 2. So, ang 2x niya karon is equal to 233.54 meters. Yan. So, mo na iyang span sa ato ang between towers. So, kung ato na drawing on, nagana siya, mo na yung cable, ana, diba, from the lowest point to the ray, so kana nga distance dira is x, kana si x, so kung kana siya dira, mo na yung 2x. Okay? So, ang distance niya from support to support is equal to 233.54 meters. Okay? So, diha na mag-end ang ato ang topic nga statics. Muna siya ang pinaka-last nga topic sa statics. So, by next day, lahi na po ito subject, which is alternator na punta sa EE na ta. Human na ta sa ESAS. Okay? So kung wala pa mo nag-subscribe sa akong channel, subscribe mo. Salamat daan. Okay? Thank you.